Ariko! Ariko! Ang dami nyo ah! Good morning! Good morning! Saan si Chris? Ay! Yung bata! Ay! Ay! Sarap! Ay! Charap naman yan! Uy! Arikos! Mariosip ka! Luto si Nene ng ano? Ng sopas! Ay nga! Wala sabaw! Makain na nga! Nakulo na sikmura ako. Chuboy! Dito pala ang Chuboy! Wala. Hindi ka na makaakyat oh. Wala na. Ay, Numi. Ali. Good morning, Yumi. Ay, good morning, Yumi. Oy, no! Tipi! Ko talaga. Tatakot si Yumi. Ay, bakit? Ayan na, Papay. Oh. Papay. Ha, Papay. Charap? Papay. Mamaya na, kakain muna ako. Diyan ka muna. Hi, Pia. Bunso, anan mo yung ano? Okay na, kumain ka na? Kumain ka na, Nak? Okay, sige. Linisin mo na yung ano, yung pool, tapos lagyan mo ng tubig ngayon, ha? Para makaswimming yung mga bagets bukas. Ipantakip na ako doon. Pwede ba yun ang manok? Swimming. Ha? Sa swimming. Okay na, ayaw mo na? Tayo! Bakit? Oy! No! Cute ng ilong ni Patty, oh. Pinagado ako, yung kamay ko. Oo nga eh, ayun. Hindi pa rin sila dila. Oy! Wala, Magi! Ano pa yan? Ikaw talaga. Nagsiselos. Laglag ka na. Wait lang naman. Wait lang. Alala, naghanap ng dede. No! Maggie? Yan oh. Introduce ko na sa kanila yung ano. Yee! Baby yan ah. Ayan. Ano pa rin sila? Ay! Akala ko bumukas na mata. Pikit pa rin sila guys, pero bilis-bilis nilang ano, gumapang. Actually nakakatayo na eh. Cute naman ng pati-pati ko na yan. Tapos may nagtatanong kung Canada kung pamimigay ko to. Sorry, hindi. Nagpag-isip ko. Cute namin sila lahat. Ayun. Yeah, abangan nyo na lang guys. Sa vlog nyo na lang sila makikita ang paglaki nila. Ayun, di ko kayang ipamigay. Yung mga bibis na yan. Oh my gosh. Kahit another gasto sa ano, sa injection, sa pagkain. No. Stay sila. Nabibi? Hmm? Ay, si Nene ata kukuha ng isa eh. Yung mais ka. Isa lang. Yung ano yung puti si Thirdy. Hey, Maggie! Bagong baby yan, Maggie. Oh. Magawayin na. Kiss lang. Kiss. Kiss. Magrutin. Kiss. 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 Oh, baby. Tipi. Kiss. Dito, matagal. Kahit na natin. Yan ang pang-ano yung business. Uy! Nananabag. Ay. Balik na natin si Pati. Hi! Hi, Mama Puchi! Hello! Sipag ng bunso namin, no? Nag-i-miss ng swimming pool. Love you, bunso. Sabi man niya mamaya, yan na naman yan eh. May kapalit. May kapalit na naman yan eh. Di ba pwedeng wala kapalit, bunsong mahal? Libre ngayon. Walang yaka. Why? Bakit pakan mo yung manok? Meme na. Puchi girl. Ay, lahat sila. May ano yung bibig. So, kay Groot nga. Kay Groot nagmana. Pabibayin natin. Sa kwarto. Kunin mo. Bala ka. Pagalitan ka namin dati. Ay, kunin mo. Maggie! Alis ka dyan, Maggie! Ano din, Maggie? Gusto mo na rin ng baby, Maggie? Yung puti pala yung nagano kay Groot, oh. Na nakakuha ng ano, itim sa bibig. Nangingitim na bibig.
Uy, Maggie, umalis ka dyan. Nagagalit ko si Pochi. Dali, alis na dyan. Uy, alis na dyan. Dali. Anong ginagawa mo dyan? Invading ka na. Alis dyan. Tulog-tulogin. Ang mga baby. Ito yung mga spot sila sa bibig. Yung KitKat ayaw mo? Sige. Tulog ng tulog. Nagpapalaki. Antayin mo kaming mangulit. Mangulit na kami, Lola. Lola talaga. Okay na, Bunsoy. Kunti pa, Bunsoy. Meron pa, oh. Yan, sige. Anak, bumili kang chlorine. Kala ko may stone club. Ay, magpo-post ako ng mga bagong product, guys. Pipicturean ko. Ano ba yan? Itong, ano ba ito? Whitening roll-on. Ayan, ano lang kahapon. Ang tagal, grabe. Ay, nako! Naman, tipi. Tingnan mo yung cellphone ko. Buti na lang naka-ano siya. Shockproof. Colors kayo, ah. Kapon lang dumating. Ayun, pinalagyan ko kasi siya ng argan oil, glycerin, or glycerin. Ano ba basa dyan? Tapos, shea butter. So, sa mga tinatamad na gumamit netong whitening deodorant, pwede din to. Pero, mas preferred ko pa rin ito talaga. Kasi natatanggal dito yung ano, guys, yung mga itim-itim sa kilikili na kahit naghilod kayo. Yun. Pero, okay din to. Na-try ko na din naman to, eh. So, both are okay. So, para may choices lang. And then, ayan yung tomato lotion. Ay, ito sobrang bango. Grabe. Kapartner ko siya sa ano. Basta dami ko pang gagawin ngayon, guys. Dami ko pang lalagyan sticker. Kasi kahapon nga lang din nakuha yung sticker na pinaprint ko. So, medyo maganda ngayon yung stickers ko kasi, hindi na siya yung parang nakarolyo. Kasi ang hirap nung nakarolyo. Ayan na lang siya, mga, Okay, tapos, pinabago ko na rin yung, pina-edit ko na yung mga, mga arte-arte. Ito sa Amaze Bomb. Na-try nyo na ba to? Ayan, lalo na sa mga katikati, napaka-effective nitong Amaze Bomb na to. So, yun. Ayan. Tapos, meron akong tea tree oil, guys. Ayan o. Antayin nyo. Oh. Nilaga for lunch. Wala nang sabaw. Meron pa doon. Dagdagan mo na lang, Jackie, sabaw. Ayan. Long table na naman sila doon. Kayo ko pa kumain. Sige. Kayo na muna. Nag-away si Maggie, tsaka si Puchi, kasi nagsaswimming yung mga bagets doon. Pinalabas ko si Puchi. And then, umiyak yung baby ni Puchi. Naipit kasi. Aayusin ko, ba itong Maggie pumasok sa kulungan ni Puchi. Di syempre si Puchi nagalit. Ayun, nag-away sila, tapos inaawat ko, ayan, nasagi ako. Hindi ko alam kung sino sa akin eh. Ang sakit niya, pero hindi naman siya bumaon, guys. Pero masakit siya, promise. Magpa-injection ba ako? Although may naman sila eh, may anti-rabies naman. So, San Lazaro pa yun. Oh my gosh, anong oras na 4:00 na oh. Pero masakit siya, in fairness. Kaloka tong Maggie na to. Feeling nanay, umiyak lang yung baby. Pumasok ba naman doon? Siyempre nagalit yung nanay talaga. Ayun, nag-away silang dalawa. Kaloka. Ouch, nadali pa tuloy ako. Anyway, ayun guys, nag-upload lang ako ng mga bagong product sa Facebook. And then, inaantay ko si Froggy kasi nasa MOA. Binalikan niya yung cellphone na pinagawa kahapon. And then, punta na kami sa Luneta. Samahan niya ako. Kasi, ngayon ni Duterte, diba? Last na rally ata ngayon. So, gusto ko lang pumunta. Di ko alam kung bakit gusto kong pumunta. Basta guys, nandun yung urge na gusto kong makikita yung madaming tao. Gusto kong masaksihan. Alam mo yun. Para sa pagbabago. Colors, masakit talaga siya. Oh my gosh. Anyway, ayun. Tapusin ko lang to guys. Kasi kanina, nabubisit ako sa internet. Napakabagal. Sana kanina pa ako nakapag-post ng mga bagong products. Kaso, ayun. Tapusin ko lang muna to. We're here na guys sa UN. Tawid lang kami and then Luneta na. Yes, Duterte tayo. Sama ko nga pala si Froggy.
Nasa likod eh. Yung makita madilim. Ang dami pang pumupunta oh. Kaya sa Facebook is ano na, nasa 300k na yung ano, yung attendees dito. Yan, mga gutom na to. May mga bumabalik. Bibili yan ng mga pagkain. Kami nga nagkado na ng tubig oh. Gusto mo ano muna tayo de? Ayan oh. Kain muna tayo. Magkano kuya? Ayan. Calamares muna kami guys. Ayaw ma? Ako na lang. Lapit na kami sa stage. Mukhang di mahulugan ng karayom doon ah. Oo nga oh. Ayan. Tapos baka mag-ano na lang kami. Or di ba sure? Mag-check-in na lang kami ni overnight. Grabe support. First time mag-support sa isang kandidato. Standy lang pala ni Duterte, kaloka. Pero grabe oh. Support guys, look, ang crowd. Sobra. Loko din yung medala niya. Duterte! Duterte! Standy lang yan ah. Ayan o, standy lang. Para sa ating tambalang, tapat, tambalang. Sabi sa'yo, wala na eh. Napakahalaga po ng pananalangin sa mga panahon na ito. Daddy oh. Palakpakan po natin si Pastor Apollo Kibuloy! Di na nga kaya. Magandang gabi po sa inyo lahat. Tayo po ay manalangin. Religious, mga obispo, makinig po tayo. Ako, lingkod din ng Diyos. Alam ko rin yung thou shalt not kill and thou shalt not steal. Sino po ang destroyers of life? Drug lords, criminals, rapists, kidnappers. Yan ang destroyers of life. Ano pong ginagawa ni Mayor? Mayor Duterte destroys the destroyers of life. Siya ang... Sigaw po natin, pagbabago! Duterte! Kamayan ng Pilipino, maraming salamat po. Yan po si Pastor Kibuloy, palapakan po natin! At syempre, sabi po ni Pastor Apollo Kibuloy, napakahalaga ng loyalty sa inyo. Okay lang ba na hindi loyal ang nagmamahal sa inyo? Hindi! Kailangan yung Vice Presidente kasing loyal ng mga supporters ni Duterte. Tama! Ika nga nang awitin namin kanina, tunay na kakampi. Kung solid kang Duterte, dapat piliin siyempre yung solid ding Duterte. Ang taong tumayo sa tabi, ang tunay na kasangga ni Mayor Rodrigo Duterte. Ang abogado ng pagbabago, Vice President Alan Peter Cayetano! Hilahin pa rin nyo yung mga hindi naniniwala. Kumbinsihin pa rin nyo.
Huwag kayo makipagsuntukan. Bilan nyo po sila ng soft drinks. Bilan nyo po ng kakainin. Pag sinampal kayo sa kaliwa, ibigay nyo yung kanan para ipakita ang pagmamahal ng isang Duterte. Ito na lang po, pakiusap ko sa inyo mga kababayan. Pagboto nyo ng Duterte, victory is ours. But let us dedicate it now to the Lord and to the Filipino people. Mabuhay Mayor Rodrigo Duterte! Mabuhay ang Pilipino! Mabuhay ang ating Panginoon! Alam niyo, sinabi sa akin na dito ako nakaposisyon kasi yung sniper you know, Freddy Aguilar posted a song. He never told me. Kaibigan kami, magtagal na kami magkaibigan. Tapos may nagsabi sa akin na naringgan mo na ba yung... Sabi ko hindi. And that was the song, a very beautiful song. Kung gusto niyo malaman ang bayan, ang sitwasyon natin, makinig kayo sa kanta niya. Yan na yan. Sabi dito raw, kasi safe. Gusto ko nang mamatay ngayong gabi dito na para sa saan man yung sniper ninyo, go ahead. I would be glad to die for the Filipinos. So we must be a peaceful nation. Ngayon marami tayong problema sa Mindanao. Nandito yung Mindanao para maintindihan ka agad dito. 1521, pagdating ni Magellan, ang Mindanao Islam na by 100 years. Kaya lang pinilit kasi nila Magellan, and thereafter the Americans kinuha talaga nila because Mindanao is a beautiful island. Walang bagyo doon at kung anong itanim mo, tumutubo and you can harvest it. Dito sa ibang lugar sa Pilipinas, pag tinamaan ng bagyo, tapos tayo lahat. Good that we have Mindanao. Sa cancer, kaya sa Davao, no smoking. Daming tao. Pagka ako ang presidente, Gana pa kami tulugan ni Daddy. Kasi walang masakyan yan sigurado. Hindi, pagbigyan ko kayo. Kaya hanap kami. Mga dalawang araw, tapos na. Itin mo na mo ito. Ito, cancer victim because of smoking. Kaya pinopromote na, tignan mo magsalita sa. Akala ko may hagdan pa. Dami tao.